Hello guys, so ito nga pala yung homemade na na toilet ni Papa. Hi. Ate Den. Ay, dito na si Ma. Akwaton mo na sanaan muna. Kasi pangit man pag ano. Ay, magayon na sa kanal naman, be. Magayon na sa kanal naman, be. Inayos ko naman. Tapos na ate? Lahat na. Si Stormy. Tapos sa tubig, nagbawas na. Ayan ang mga alaga ni Papa. Ayan si Kruk Kruk. Ayan si Kruk Kruk. Another Kruk Kruk. Ayan, kinakalat na naman ng basura. May dahon na naman. Oh, may dahon na naman kasi. Siyempre, maraming punong kahoy. Sa glinig sa tubig. Oh, nawala na yung mga basurang nakaano. Dahil sa kakaulan, hindi makapagwalis. Ang daming basura. Ang daming dahon. Ayan, marami pa anak ko. Si ate pa dito. Dito na lang muna kayo magwalis sa hindi mainit. Ate! Gwalis kayo mamayang hapon pag wala ng init doon. Ate! Mga gawain nyo, tagakalat ng basura. Kruk Kruk. Ayan ang mga gawain nyo, no? Ang ikalat ang basura. Ayun, Janbert. Ano doon sa boy? Ha? Ano, basta. Yung basta yung bila ko na ano, yung nasira ko dito, natanggalan ko. Yung basta yung sa may pagkapit ng natanggal niya pinto. yung pinto. Tapos may kita, yung barang minahulog na lang sa may itaas ata na pinto. Ang nakita ko, skeleton ng butike eh. Tapos, Skeleton ng butike. Tapos ang ginawa ko kinuha ko yun. Skeleton ko kay Jiden na itong bata to. Bata ko makabar. ito. dalaga na daw siya, dalaga na daw. Mas matangkad daw ka. Ha? Grabe ka. Wala mga inverted nga. Mas ka. Mga ano, Nagkakangabot yung mukha namin ni Ate Jenny talaga bilog na bilog talaga, no? Parang ano, siupaw. Hindi kasi daw. Hi pa. Papa na taba. Papa na taba. Okay, open the door. Open the door. Open the door. Okay. Welcome home. Buboy sabit mo. Okay. Ay, nako. Pag alis namin, marami nang nakatulog dyan sa higaan. Chaming-ming. Kumain ka sa rin mo. Chaming-ming po. Oo, mandala ko kalakaw kimay. Bukit naman. Stretchy. Hello, baby. Umalis lang kami. Kayo nandyan na lahat sa higaan namin. Stretching ka na naman dyan. Ikaw, ano? Ikaw, ano ka? Ano ka? Hindi pa. Grabe. Nakatakbo ka. Kasi bago ka pa. Pinangangalandakan mo na yun na puputi ka dyan, ha? Hey. Shananana. Shananana. Introducing Karama Gia. kulit. Shananana. Yan, box namin. Ito, ay, parang, bakit parang ang ano? Hindi naman to box. Unpack. Yung in-order namin. Sapatos, stage, walang box. Kaya hindi na unbox.
300 plus po sa Shopee. With free voucher. 300 plus sa Shopee. So, nasaan ang ano? Ay, akala ko. Kalimutan na ang shoelace. Yara, may bagong sapatos. May bago siyang sapatos. Meron pa naman siyang mga sapatos kaso maulan kasi ngayon. Para meron siyang kapalitan. Kasi lahat tennis yung kanyang sapatos. Pag mabasa dahil maulan, hindi niya masusuot kinabukasan. Sige, ano mo yung isa para masukat mo. Sukat mo. Kaya, in-order ko siya ng sapatos. Wow, kasi ay sakto lang. Apo. Alam na lang pala talaga yung mga size mo eh. Tingnan pa ng size. 37. Oh, yan, akala ko 37 yung ano. Kaya parang size. dikaputan ko sa dayot. Dikaputan ka sa Sakto dayot. lang. Ano naman kad ka? Sa dayot ko ng ano mo. Bikis. Kaya parang gusto ko talaga. Check ko sa ano. Sa dayot. Tapos order ni mama dakula. Kasi pag nababasa yung sapatos niya, di wala siyang isusuot. Pero, ilan bawaan sapatos mo dyan? Dalawa, tatlo. Dalawa, tatlo. Oy, umalis na Kaso pa. malapit na yung iba Yung walis masira. tingting dito sa loob nawawala. Masira na talaga yung iba. Nawawala yung walis tingting dito sa loob. Kasi sira na nga, di ba? Sira na. Siraan na. Ano ba yan? Ano, daw nag-iilaw yung shoes ni Gia, oh. Silver. Ay, Magkano ba itong motor? pag natapatan siya ng motor, ito sa gabi ng motor, ng ilaw. Pag sa gabi baga, aram mo sa Ng ilaw ng sasakyan or kung anong ilaw, mga workers, ano siya. pag banggi, ilaw so digdin nila. Garo-aro ka to. Pag banggi, pag nailawan si motor, garo baga sa jeep. Kumutin mo nga yung likod ko, anak. Loading pa ako. Dahil sa baba, ang tall, ang Ano, na hindi man digdi o nag-ilaw. Mama, I need this. ano yan? Coloring pen. Ay, coloring pen. Mukha siyang matibay, Gia. Maganda I need siya. lapis na pang girl. Apo. Kesa nung unang in-order natin. Dapat lilinisan nyo agad pagdating, ha? Ayun, nakita natin. Ay, siya wala. Wala pang shoelace tong isa. Sakto lang. Saktong-sakto lang. Sapatos ni Gaya. Ay, si Ma. Ayan, maganda. Naka-open na. Yan, kinuha ko yung pinang-order ko niyan na sapatos na yan sa padala ng papa niya. Incorrect daw ang password. Just, paano daw? Nagustuhan niya yung sapatos. Wala lang. Namiss ka agad ni Jiden. Tuwang-tuwa siya. Wala lang. Yung nasira. Yung alin? Yung tigtaw mo sa kuya. Garo baga pula na t-shirt siya. Saan? Garo may belt. Garo baga may adjust digde. Nasira? Garo baga naging dress. Nasira? Ha? Nasira? Nasira yung tali lang. O, nasaan na? Ano, didamitan ko. Pwede pa maayos? Kung malagyan ng ano, parang tali. Sa loob. Ano, may papasok pa yun. Ayan to, may tali. Mama, ganito yung iba pa mo magawa ng bubong? Ma? Oo, ginagawa yan, bubong. Pero papa mo, ginagawa din yung ganito. Opo. Buhay pa siya. Yung ano ba ma? Yung mag-asawa na kayo ni Papa Jess, yung magagawa na ba? Sa bas no? Ay, hindi man yung ganyan. Inipa yun. Sa muna. Pero sa bahay yung bahay ng papa mo, ginawa niyo yun?
Wala titirangan. Para kumangkit. Kumang na sa'yo. Ano, bakit yung Laminangan. bakit mo ba ganun? Tao pa na. Nilugasan mo na yun, be. Ilang beses mo ito inugasan? Sabi mo 5. Portable chicken.